So, good morning mga sano. Nandito tayo ngayon sa Perez Air Condition. Ito yung kaibigan kong ito. Magaling to pagdating sa aircon. Kaya dito ako makikisuyo sa kanya pag pakarga ng freon tayong check up ng aircon natin. So sa mga makakapanood ng video ko, kailangan sa mga sasakyan na kailangan nyo ayusin yung aircon nyo, puntahan nyo lang dito Perez Car Aircon dito sa Alang-Alang, Mandawi, tabi ng UV Gulyas, Mandawi. So Alang-Alang, Mandawi City po. So madali lang, ayan, punong-puno sila dahil sa magaling sila. So ito yung kaibigan ko, mayari. Ayan. So boss Pio. So yan yung mayari. Pre natin, barkada. So sa mga gustong mag-repair ng aircon, magpaayos, punta lang kayo dito at magpa-schedule kasi alam niyo naman, basta magaling, pinipilahan yan. So pumila na rin kayo mga sano. So titingnan ko ito kasi luma na tong sasakyan ko. It's 16 years of service. So hindi natin masisisi na kailangan niya ng mga repairs. So tingnan natin. Ito 4J A1 Isuzu Crosswind. Yan yung makina niya, 2.5 turbo pero basic na engine pa to mga sano. So ayan, 4J A1 yan yung ano. So all original. So 16 years na din. Next year 17 na. So talagang hihingi na ng maintenance. So again, pag aircon yung ipapayos nyo, ito puntahan nyo Perez Car Aircon and Services. Madali lang po yan mga sano. Again, Mandawi City, Alang-Alang. So yan, may telephone number. Kayo nang mag-dial at magpa-schedule. Kasi ayan, dami naka ano, ayan, tabi lang po ng kalsada, oh. Kung saan itawag ka na, Alang-Alang going to Highland Road. So from reclamation straight lang. So ako dito mga sano, dahil may diferensya na yung aircon ko, so dito ako pupunta. Kayo rin, puntahan nyo ang Perez Air Condition and Services. Bossing, good morning. Cleaning o repair? Cleaning. Cleaning. Tingnan yung Perez Air Condition mga sano, punong-puno. So kung magpa-repair kayo ng mga aircon nyo sa sasakyan, punta lang kayo sa Perez. So hindi natin istorbohin si Bossing. Ano isa? Bossing, repair, cleaning. Okay, si Bossing cleaning, oh. Puno tayo mga sano, puno. Ayan, oh. So ayan, puno si Perez. Ayun, punta ko na yung sasakyan ko. Da. Good morning. Perez Aircon and Services. And si ma'am, tapos na. Paalis na si ma'am mga sano. So okay na ma'am, bugnaw na ni. Malamig na. So okay. Ingat ma'am. Sige, yan mga sano. So isa na namang customer na natapos. So ako rin tapos na. So inihintay ko na lang yung sukli. Sa mga mag-review ng vlog ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Please subscribe mga sano. At saka huwag niyong kalimutan Perez Car Aircon and Services. So ayan mga sano, lamig. Galing na ako sa ano, sa
Perez Car Aircon and Services. Ayan, kaibigan natin. So, puntahan nyo. So, ayan, lamig na. Kanina, mas malamig pa yung hangin sa labas kaysa dito sa aircon. So, anyway, may konting diferensya na yung compressor ko. So, kailangan, medyo bumaba na yung quality ng lamig. So, ayun, pumunta tayo doon. Ito, malamig na naman, no? As in, malamig. So, ayan mga sano. So, again, Perez Car Aircon and Services, Alang-Alang, Mandawi City. Puntahan nyo lang kung kailangan nyo nang i-repair yung aircon nyo. So, again, good day. To God be the glory. Ayan, maganda na yung ngiti ko.